for today's video, gagawa tayo ng pastillas. So, let's go! Una natin ilalagay ang powdered milk. Tatlong sachet siya, 33 grams. Then, next natin ang condensed milk. Tansyahin niya lang kung gaano kadami yung condensed milk na ilalagay. Tingin ko tama na. Kung sa tingin nyo, medyo hindi pa siya masyadong tawag doon. Yung hindi pa siya pwedeng ang tawag doon. Hilog. Ilagyan ko na. Kung nakikita nyo ganito na yung texture, pwede na siyang i-circle-circle. Depende naman po yun sa inyo kung anong gusto nyong gawin. Kung circle or basta kahit ano. So guys, pag ganito na yung texture niya, pwede na natin siyang ibilog. Then, may sugar tayo dito. Pagkatapos natin ibilog, i-dip natin dito. And then, pwede lang kainin. Didip po natin siya sa sugar. Nabubulan pa ako. Then, may konting powdered milk dito para hindi masyadong. So, ayun guys. Tapos na akong gumawa ng pastillas. So, naka 35 pieces ako ng pastillas. Kung gusto niyo